So magandang araw po sa inyong lahat at panibagong sorpresa na naman po ang aming gagawin. At ang pangalan ng isa-sorpresa namin ngayon ay Angel Serrada Peña from Litig, Manawag, Pangasinan. At samahan niyo po kami, mag-prank po na naman ngayong araw na to. At ano pa ang hinihintay niyo? Arat na! Tapos, tinutusan ko niya kasi kami maningil po ng utang niya dito at kaya po yung sinabi ko. Maniningil? Oh no! Wala naman yung sinasabi yung bayaw ko na may babayaran ako. Wala naman po siyang sinasabi kasi pagka mayroon po siyang utang or may babayaran, tumatawag siya sa akin. At the same time, wala pa naman po siyang pinapadalang pera. Wala nga allowance yung mga anak niya. Ay, wala pa po ba? Oo. Pero kasi yun po yung sinabi niya kay, kay boss namin. May ganun ba? May contact po ba kayo sa kanya, ma'am? Oo, pero hindi ako yung tumatawag, kundi sila yung tumatawag. Kasi nga, syempre, hindi namin alam kung oras ng trabaho niya or oras ng tulog niya. Kaya, hindi ako yung nag-a-attempt na tumatawag sa kanya. Kumbaga, parang sila yung kumukontak sa kanya. Paano yan? May matatawagan mo ba si sir? Sabi sir? Hindi ata siya online. Kanina ko pa siya tinatawag. Kaya ganitong moment, talagang ganitong oras. Ang tawag talaga niya is alas 3. Yan naman oras ang ano niya. Hapon po. Oo. So, paano yan? Hindi ano na lang. Gusto nyo, pumasok muna kayo at mananghalian, intayin natin ng alas 3 para makausap natin tong Rodel. Alam ko dito kayo na nananghalian dahil alas 12 pa lang. Intayin natin kung tumawag tong bayaw ko at sasabihin natin kung ano yung problema para siya mismo makausap. At hindi naman ako pwede magbayad na wala naman siyang sinasabi na babayaran. Di ba? Opo. Pero may gusto pa akong sabihin. It's a prank. It's a prank. Angel! Angel, tawagin mo. Okay, I know the problem. Ay. Ano ba sa atin? Si ano po, si Ate Angel. Ano siya? Autism. Halika anak, visitor to ni Papa. Halika anak, sabihin sila. Halika dali!
Hello po. Birthday po. Visitor. Visitor sila, yes. Say ka visitor. Opo, visitor sila. Dili, meron tayo sila. Meron kaming ano. Gifts si Papa. Wait. May surprise tayo si Papa. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Oh, may pa-surprise. Sabi kasi may surprise. Surprise ni Daddy. Sabi ko kay Papa Tingin ka dito sa camera. Tingin ka dito. kay Papa. Picture tayo, Angel. Bulak na. Mamaya. Bilang ha. 1, 2, 3. At kapag gabi ay malamig, yayakapin din ng kapit. Ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig. Tanda ko ang hirap ninyo sa akin. Pagod, pagod, lungkot ay tiniis. Hindi So, ano na, tapos na po. Ipupunta na rin po natin yung mga handa po ni Angel sa kanilang bahay dahil may hinanda pa pong message po ang kanyang ama at babasahin ko po yan mamaya. So, let's go! So yan po, piniprepare lang po nila kung saan na po nila ilalagay. Bilang isa na surprise. Buong pamilya is na surprise. Buong pamilya ang na surprise, hindi lang isa. A few moments later. Kaya mo papanood yun ma'am? YouTube. Baka sila na. After 2 days pa. Hindi? Okay na? May message. So, hindi pa nga po yung nagtatapos po. Yung pa-surpresa po para po kay Angel. At meron din pong inahandang message po ang kanyang magulang at babasahin ko po. To my dearest Unikahiha, birthday mo na ulit. 13th birthday mo na anak, parang kailan lang anak nung hinihingi ka namin ng kay Mama Mary at Papa God. Ang bilis ng panahon. By the way anak, ang wish lang namin ni Mama sa'yo ay maging malusog at malayo sa anumang karamdaman. Palagi mo tatandaan anak, mahal na mahal ka namin ni Mama at adik mo dyan. Kahit ganyan ang sitwasyon mo, napaka-espesyal mo sa amin. Lahat, basta mag-aral ka mabuti. Pagmahalan kayo na ading mo, huwag kayo palagi mag-away. At palaging ilagay sa isip ang respeto sa... Kaya at malayo man kami ni Mama, pero parang malapit na rin kasi araw-araw namin naman tayo nag-uusap. Miss na namin kayo mga anak. Again, happy birthday Ate Angel. Love Papa and Ading Jen. God bless. Yan, happy birthday! Yes. Wait lang ate. Hindi mo sa... Mamaya natin. Daisy Duck. Pero bago ang lahat, ano muna masasabi mo?
kay mama at papa. Sasabihin ko kay mama. Kay Papa nga. Ano sasabihin kay Papa, ate? Yan. So, kantahan na lang po natin siya ng happy birthday po para mag-load na po yung music. Yes, sir! Yan, so 3, 2, 1, go! Yes, sir! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, message niyo po kay short message lang po kay Angel. Asan si Sam? Ate Angel, happy birthday. Dito tayo lahat. Happy birthday, Ate Angel. Big girl ka na. So, mas tuwasan mo yung toy mo, okay? Mag-aaral mabuti ka na. Ano po ang message ko sa inyo? Happy birthday, Nene. Mabait. Magpang ka kay Jesus. Happy birthday. Happy birthday, ate. I love you. Balik kami. Wait. Si Lola po. Happy birthday, Happy Pakawag kayo lagi mag-aaral. Magtulungan kayo lagi. Happy birthday, Ate Angel. Nako. Hindi, wish ko sa'yo sana, maging mabait ka na kay Mama G, huwag ka nang pasaway, lagi ka sumunod, ha? Lagi ka sumunod kay Ate Angel, ay kay Mama G, kasi sila ay status huwag ka nang bangad. Kasi, God bless you. Love you. Cute to, cute. Akin na po. May heart. Birthday, Ate Ulit, take to. Happy birthday, my dearest Angel, from Ina, from Ordaneta City. Hello, Mama Rodel. Oh, ang dami niyang regalo, ah. Happy birthday po ulit. At yun na nga po. Dito na po kami nagtatapos sa pasorpresa po ni Angel. At kung gusto niya rin po, kayo na rin po ang susunod naming sorpresahin, i-message nyo lang po si Mylene Palabay Vlogs. At kung bago lang po kayo sa channel na to, ay pakisubscribe na rin po ang surprise mo, deliver ko. Yun lang. Surprise! Okay po, sige po. Thank you po, Len. Thank you po. Sige, God bless po. Happy birthday ulit. Bye-bye. Thank you. See you po.